Gatigin nila yung asan yung kapagsan. Nagbalik na kaaso-aso. Alas ibagay na kabayaran. Project, kendaluha na isosi. Kaya agbayad na sasa. Idiuray ka sa unay niligan. Nagiginagan na po. Sa talong kami, nga bibigdan na kalpada. Ako ay naman ang lakay. Ipanamasapo, idakil agatan, akwata. Tatlo mag-ipartisipan sa extracurricular activities. Tatlo mag-youth award. Mumasigil, kinabangan. Tumutulong na sa kakabitoy, hindi na arami. Agtipod, sa saan pa hindi manaan-anay, ipanakaawat ko kumisyon, ngayon sayang pa sa parokyal. Naligat ko kailangan ng makunin, kaya siya. Ngayon, isya